ready to flight ng among ter. Ba na mo si Mama Irene. Nagsigir ako Mama Al ni Mama Irene. Gidaman ako. On. Nag-set up pa sila. Napa man dahil ni Ninets. Nga naman mamatay magkalit. Set up pa kay mag-selfie muna kami. Easy pa kaka-sit up. On, diba? Dress na dress. This is the departure area. Down here in Cebu, how was your experience here in Cebu, ma'am? Maganda dito sa Cebu, madaming malagan. Oh, pero hindi mo man maalagan lahat kasi kunting araw ka lang dito. Sunod na punta ko dito kapag may 250. Maglag na tayo. Maglag na tayo. Naku, naghanap pa ng 250. Saan ka tayo niyan, mamunit? Okay. Salamat, ma'am, sa pagstay sa Cebu. And hopefully you really enjoy your staying in Cebu City. And you ingat-ingat. Ingat-ingat to your biyahe, ha. And mag-ingat sila sa iyo, ha. So ayan na. Oo. So ayan na daw yung ano natin. Mactan, Cebu. Sinulog. Oh, hello. Guwapa. Uy, naiwanan na pala ako. Check-in na dito. Check-in na siya. Silo doon na. Luto na. Ato ba biya ni anday? Nisi. Wala gani. Oo. Kung maka-check-in ka, ha. Ano sa amin, ha. Diyan na, Tir. Departure, Tir. Pila ka na dito. Entry for person with reduced mobility. Senior citizen. Ah, mga senior dito. Diretso lang. Hindi ka man senior. Kaya magliko ka muna. Ihatid mo hanggang doon. Ihatid mo ni mama hanggang doon. Kasi naiwanan na yung ano. Naiwanan na yung ano, Ter. Bye-bye, Ter, ha. Magpasok pa ba ako hanggang dyan? Hindi ko alam. Ito yung baba, oh. Wow, ang ganda ng Mactan Airport. Makapasok pa ako. Tingnan ko nga. Bye-bye, Ter. Hindi ka Salamat. Ingat ka. See you soon. Very soon. Sige, tingnan mo nga dyan kung may problema o wala. Hintayin ka namin sandali. Pakita naman ang cellphone. Ang QR. Bye, Ter. Ingat ka. Bin, i-regards kita dyan sa naka-blue. Yung ko sa video, Bin, i-regards kita dyan sa naka-blue. Yung ko sa video, Bin, i-regards kita sa naka-blue. Ano ba? Sige. Ako ano na. Oo. Palitin ko ng bustit. Gitanaw muna sa guard, no? Kung pasok ba siya sa banga. So, okay na. Kalusot, pasok. Bye! Okay na! Okay na. Sige. Hindi na masyado Oh, punta na tayo, mama. Tanan. Oh, tara. Thank you, ha. Salamat, mama Irene. Salamat kayo. Ay, hindi man nakabakang tayo. Jingle bells, jingle bells, jingle. Oh, lapas ko na dito sa airport.
Uy, for unsa man to nga year pa nakapasulod ko diri ha. Before the pandemic pa ko nakaari diri. And na karon ako nakabalik ko kutro. Wa ko ka ani gid diri nga area, kaning area. Kani kay diri Kay man dito rami sa departure sa ubos. ang kuan gyud ay ang Sus naagid unta oh. Naagid unta mama. Sa unan. Sige lang. Pwede ra di ay gina gani diri sa lubo. Pwede ra. Pwede ra gid ay unta. Oo. Okay na to chicharon. Chicharon o mga ano, mga unsa ni? Hoy, chicharon o ganing mga souvenirs. oo. Basig na gibati o unsa ba? Bukat si ko di kay souvenirs tay bukat ito. Ngano man di mo gaan naman to. Asa na kasi silo palausin natin dito. Init ito yung area dito ba? So, labas na kami. Back to normal naman tayo. VIP kay naman ko ang Oo, basi na ah. May VIP nga mularga. Kaya na may mga police. Isa man na, sir. Ipailaila sa sir. Yes, registration for in EB. Unsa man na nga kuha. Naman yung mga meaning good ang mga kuha number sa anara si Shilo. Shilo ba yan? Na may meaning anong mga kuan mama kaning isa ni mga plate number ba? May mga meaning. Asa man siya? Hindi ba ito? Saan na yun? Naragapon dito? Wala, ang dami nila. Ang dami nila. Ha? May mga meaning yung mga plate number, labi na yung mga sport. oo. Oo. Ayan. Ko mainit masyado. Ayan na. More lang ka. Oo, save more lang ko. Kaya magpasundo ako dito niya. Oh, sige. Ari ka, aluyur ako. Nasaan na si Jasmine? Jasmine, we're back. Oo. Wala na si Kiwi. Okay na. Okay ra yan. Gipa-diretso ra siya. Gitanaw ra cellphone no. Yung anak ra di ay no. Jasmine, dali ra mo biyahe. Kagwapa ba namon Jasmine, oy? Jasmine, batig na. Hello. Ya, siya may tinood. Ani, ginang ko gwapo yung bati na pugnaw. Asa may tinood, ani, Jasmine. Thank you so much to Subiko family, hala. Hi. Uy, nindot na kayo si. Nindot na kayo sulod si. Ha? Wala ti ka makuan ni rin nang Asa man? ang domestic nga sani Nga. arrival dito na mo agi sa escalator. Pag una man lang na Mama, nasa una gapon. na dito escalator. Oh, na escalator dito. Dili man ang parking jud oh. Tsaka ano na taxi. Ah? Sa taxi. Ay, di, lahi di ang parking do Alpicas. Kani siya diri ang kuan ni sa mga nag-waiting na sakyanan. Ah. Mga sani. Dili lagi na ko gihike sila Tiri, habits. Aw, asa pa dong? Kay kuan man to, sinulog man gud nga time, wa joy masakyan. Lisod kay mi sa kay kasi nan mo na gihike na ko sila gikan diri. Taman gid dito Sibmore. Taman dito sa Subutyon, naglitsyon mi dito, kaming litsyon. Gihike na ko diri nya. Sakay ta mi habal-habal. Wa man say habal-habal. Di hala nag-adventure na lang mi taon sa dalan, singot na taon kayo si Warla. Kasi kuan ko si Oh, si Jose Marichan. kayak pala tan-aw na kinala. Si Tayaktak Junior, mega love shoutout. And pa dong nami pabalik o mag-date na sa amin dudong kubron kay waan maninda. Akong subayon tong gulay na among dala kay basig madaot ra to. Oh, dako kay kupunan, sao na lang. Tapang mananabang. Islice na lang to nako tanan ug ibutang sa freezer, no? 700. O dili, di man pwede i-freezer to. Ayaw. Rep ra jud. Kanya kuan na lang kanang dili. Kanang mukukuha na maulay slice. Sumao na niya ang dalan pabalik from the airport. Yung na dayon kung mari mo diri, ikan mo sa airport. Welcome to Lapu-Lapu City. Ayan. Sige, bye-bye na. Thank you for watching.
Thank you, Sheila. Thank you, Mama Irene. Welcome. Thank you for all of your kindness. Salamat, Ter. Maayong pagbiyahe.